Taong 1996, Makato, Aklan. Sa paglipas ng buwang pagdadalang tao ni Oming, maraming ginawang preparasyon si Primo at si Badong. Nagkaisa silang dalawa upang walang makakalapit na nilalang sa magiging anak ni Primo. Lahat ng pangontrang ibinigay ni Badong kay Primo ay buong puso niya itong tinanggap para sa kanyang anak. Ang aral ni Badong ang magsisilbing huling depensa ng mag-ina ni Primo. At ang kanyang karunungan naman ang magsisilbing pang-opensa ng kanyang mag-iina. Lahat ng alam noon ni Primo ay ibinuhos niya para sa pagdadalang tao ng kanyang asawa. Ang mga hindi kaaya-aya sa paningin ni Primo ay agad niyang hinahatulan ng kamatayan na walang kahit anong paglilitis. Walang pakialam noon si Primo sa sasabihin ng iba, basta para sa kanya ay mailigtas lamang ang kanyang anak. Isang araw, habang abala si Primo sa paglilinis ng kanilang bakuran, ay bigla siyang napatigil nang makita niyang papalapit sa kanilang tahanan itong si Badong. Alam ni Primong meron itong dalang balita para sa kanya. "O Badong, kumusta ang lakad?" tanong ni Primo. "Ayos lang, Primo. Walang nakamatsyag sa aking ginagawa," sagot naman ni Badong. Meron kasing ipinagawa noon si Primo sa kanyang kaibigan upang matukoy ang mga nagtatangka sa buhay ng kanyang anak. Noong nakaraang buwan kasing lumipas, ay ramdam ni Primo ang pagmamasid ng grupo ng mga aswang sa kanilang tahanan. Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, ay paseryoso din ng paseryoso ang kanilang paksang tinatalakay. Mas ninais nila Primo na doon na mismo sa bakuran mag-usap upang hindi na makarinig ang asawa niyang buntis. Maaari kasing ikasama ng asawa ni Primo ang labis na pag-aalala para sa kanilang dalawa. "Primo, kakaiba nagmamasid sa bahay ninyo. Hindi itong mga uri ng nilalang na nagpapadalos-dalos sa kanilang mga desisyon. Animoy naghihintay ang mga ito ng tamang pagkakataon upang makakita ng butas sa iyong mga pananggang itinataas." Seryosong wika ni Badong. "Ganun ba, Badong? Ramdam ko rin ang presensya ng mga nilalang na yan, Badong. Kahit alam kong malayo sila sa pamamahay ko, ramdam ko ang pakay ng mga ito. Paminsan-minsan, nagwawalis ako sa papaikot sa aking bakuran upang maghanap ng mga taong hindi kaaya-aya sa aking paningin. Huwag lang talaga silang magpapakita sa akin dahil meron silang kalalagyan." Wika ni Primo. Habang nag-uusap ang dalawa, papalisik ng papalisik naman ang paningin ni Primo. Animoy matindi ang pagnanais ni Primo na makuha ang mga kaluluwa ng mga aswang na nagtatangka sa kanyang buhay. Sa bawat desisyong ginagawa noon ni Primo, ay maigi niya itong pinag-aaralan upang hindi siya magkamali. Kahit papaano ay medyo panatag na din ang kalooban ni Primo, gawa nang nandyan palagi si Badong na nakaalalay sa kanyang likod. Matapos nilang makapag-usap, ay tumungo na itong dalawa sa loob ng bahay ni Primo upang tingnan si Oming. Si Oming naman noong mga oras na yon ay walang kaalam-alam sa mga nangyayaring kakaiba. Ang buong akala noon ni Oming ay ligtas na ang kanilang buhay sa pagdating ng araw ng kanyang panganganak. Iniiwasan kasi ni Primo na malaman yon ni Oming upang hindi na ito mag-isip ng kung ano-ano. "Magandang umaga, Oming. Abala ka yata ah."
Bungad na wika naman ni Badong. Oo nga Badong abala sa pagluluto ng paborito ng asawa ko. Alam mo naman yan si Primo, hindi makatrabaho sa bahay kung walang pagkain. Sagot naman ni Oming. Sus Oming, tigil-tigilan mo nga ako dyan. Ang sipag-sipag ko dito sa bahay Sagot naman ni Primo. Tumawa lang naman ang dalawa nang marinig nito ang sinabi ni Primo. Matapos makaluto ni Oming, ay siya namang pagkain nila ng almusal. Habang sila ay kumakain, biglang napatigil si Primo nang sa hindi malamang dahilan. Biglang umikot ang mga mata nito sa paligid na para bang meron siyang naramdamang kakaiba. Kasabay ng pag-ikot ng paningin ni Primo ay ang pagtayo nito at paglakad papalabas sa kanilang tahanan. Kahit tinatanong ito ni Badong, ay tila ba wala itong naririnig. Nang makalabas na si Primo sa kanilang pamamahay, ay doon niya nasilayan ang 4 na lalaki na nakatayo sa ibayong kalsada. Nananatiling nakatingin lamang ito kay Primo noong mga oras na yon. Anong kailangan nyo? Pwede kayong lumapit kung meron kayong pakay. Lahat ng bagay na pag-uusapan ng maayos. Galit na sigaw dito ni Primo. Habang siya ay nagsasalita, panay naman ang paghakbang ni Primo papalapit sa mga ito. Wala kaming paki sa'yo! Meron lang kaming hinihintay! Sagot naman ng isa sa mga ito. Dahil sa sinabi ng mga panauhing yon, kaya hindi na napigilan ni Primo ang kanyang sarili. Bigla niya itong tinakbo ng mabilis upang masipat ang mga pagmumukha nito. Sa pagtakbo ni Primo papalapit sa mga lalaki, ay siya namang pag-atras nito na tila ba iwas ito kay Primo. Dahil sa pagtakbo rin ng mga lalaki papalayo kay Primo, kaya hindi na niya nasundan ng mga ito. Mas piniling bumalik na lang ni Primo sa kanilang pamamahay upang ipagsabi ang kanyang mga nakita. Pagbalik ni Primo ng kanilang bahay, ay nadatnan niya si Badong at si Oming na naghihintay sa kanya sa entradang pinto. Oh, Primo, saan ka ba nagpunta? Nagulat kami sa iyo Wika ni Badong. May naramdaman lang akong kakaiba, Badong. Tara, pasok na tayo. Dali-daling nilapit ni Primo ang kanyang asawa upang yakapin ito. Pagbalik nila sa kanilang mesa, ay ipinagpatuloy na nila ang kanilang pagkain. Sumapit ang hapon, hindi nagawang umuwi ni Badong dahil sa ikinuwento sa kanya ni Primo. Lahat ng ikinuwento ni Primo kay Badong ay labis niyang ikinagulat, gawa ng unang beses na ganap ang mga ganoong pangyayari. Hindi lubos sukat akalain ni Badong na ang mga aswang na yon ay maagang magmamasid sa pamamahay nila Primo. Labis niya itong ikinabahala sa kadahilanang bibihira ang mga aswang ang merong kakayahang maglakad sa ilalim ng araw. Primo, hudyat na yan ng angkan nila para sumugod sa iyong pamamahay. Maaaring tuluyan na nilang nasukat ang iyong kakayahan bilang isang mambabarang. Alam kong malakas ka, Primo. Pero sa ngayon, kailangan mo ng tulong ko. Wika ni Badong. Oo, Badong. Kailangan ko talaga ang tulong mo. Nais ko sanang dumito ka na muna sa bahay upang makatulong sa akin. Huwag kang mag-alala, Badong. Hindi ko hahayaang malagay sa alanganin ang buhay mo. Sagot ni Primo habang pahigpit ng pahigpit ang paghawak niya sa kanyang bertud. Sa paghawak ni Primo sa bertud ng demonyo, ay ramdam ni Badong ang kakaibang enerhiyang nanggagaling dito. Hindi niya lubos maunawaan noong mga oras na yon
kung bakit sumasakit ang dibdib niya sa tuwing lumalapit siya kay Primo. Nawala lang ang ganoong pakiramdam ni Badong nang ibinalik na ni Primo ang bertud ng demonyo sa kanyang tadyang. Pagsapit ng hapon, matindi na ang ginagawang paghahanda ni Primo at ni Badong. Si Badong noon ay gumagawa ng mga pangontra kay Oming, samantalang si Primo naman ay naghahanda para sa gagamitin niyang ritual. Di naman sila pinansin ni Oming sa kadahilanang ayaw na nitong malaman pa kung ano ang pinaghahandaan nila. Dahil sa magkaibang larangan nila Primo at Badong, hindi nila maiwasang makaramdam ng bigat sa katawan sa mga pangontra at usal na kanilang binibitawan. Medyo may kalayuan na sila sa bawat isa, pero hindi yun sapat upang matakasan nila ang pagsalubong ng kanilang aura. Ang labis na naaapektuhan sa kanilang mga ginagawa noon ay si Badong. Pumipilipit noon si Badong sa bawat pagrinig niya ng mga usal ni Primo. Animoy ang mga binibitawang usal noon ni Primo ay napakalayo sa kanyang ginagawa. Sa buong buhay na pagiging albularyo ni Badong, hindi pa siya nakaharap ng isang mambabarang na kasing lakas ni Primo. Kung nagkataon na naging magkalaban si Badong at si Primo, ay siguradong walang kalaban-laban si Badong. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, ay siya rin namang pagtatapos ng ginagawang paghahanda ni Primo at ni Badong. Sa pagkain nila ng kanilang hapunan, ay pinilit ni Badong na mag-aktong normal sa harap ni Oming. Pero kahit anong pilit noon ni Badong, ay hindi niya maipagkakaila ang panganib sa pagsapit ng gabi. Si Primo noon ay hindi na nagawang makapagsalita habang sila ay kumakain. Nang makatulog na si Oming, tumungo si Badong sa kinaroroonan ni Primo. Primo, masyado yatang malakas ang bibitawan mo ngayong gabi ah. Nakakapanghina ang ginawa mo, Primo, sa isang katulad ko. Wika ni Badong. Mahina pa yan, Badong. Mamaya kapag inilabas ko na ang isa kong alay, ay huwag mo akong titingnan. Masyadong mapanganib para sa'yo at kay Oming ang gagawin ko. Samahan mo na lang, Badong, ang asawa ko sa aming silid at hayaan mong ako ang makipaglaban kung sakaling bumisita ang mga demonyong nakita ko. Alam kong delikado sila, pero hindi nila alam kung gaano ko kadelikado. Sagot naman ni Primo. Ayon kay Primo, na ang silid nilang mag-asawa ay merong baon na siyang nagbabawal sa kanyang mga likhang nilalang na makapasok. Sige, Primo. Basta mag-iingat ka. Sumigaw ka lang kapag kailangan mo ng tulong ko. Sagot naman ni Badong. Matapos nilang mag-usap ay pinili na lamang ni Badong na umupo sa sala ng bahay ni Primo. Si Primo naman ay nananatiling naghahanda para sa gagawin niyang ritual sa pagsapit ng lalim ng gabi. Pagpatak ng 9:00, sinabihan na ni Primo si Badong na tumungo na sa kanilang silid. Agad naman itong sinunod ni Badong, gawa ng ramdam niya ang napakabigat na presensya na bumalot sa kanyang kaibigan. Pagpasok ni Badong sa silid ni Primo, tanging pag-usal na lamang ang kanyang naririnig. Sa bawat pagrinig ni Badong sa mga engkantasyon ni Primo, ay para na siyang mababaliw dahil sa hindi maipaliwanag na pakiramdam. Ang natutulog noong asawa ni Primo ay walang kaide-ideya sa ginagawa nilang dalawa. Dala ng kuryosidad noon ni Badong,
Nagawa niyang sumilip sa isang siwang na kinaroroonan ni Primo. Pagsilip ni Badong kay Primo, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong inalalapat sa kanyang bibig, ang bertud ng demonyo. Kitang-kita ni Badong ang napakasamang aura ni Primo habang ginagawa nito ang kanyang ritual. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napayuko si Badong nang masipat niya si Primo na tumingin sa kanya. Sa pagtingin ni Primo kay Badong ay parabang nakita ni Badong si kamatayan. Maging si Badong noon ay labis-labis ang nararamdaman niyang takot para sa kanyang kaibigan. Sa pagtitig pa lamang ni Primo sa kanya ay halos maubos na ang kanyang lakas. Pagsapit ng 11:00 ng gabi ay doon na unti-unting nakaramdam si Primo ng kakaibang presensya sa paligid. Di nga nagkamali noon si Primo at si Badong tungkol sa pagsugod ng mga nilalang sa kanilang pamamahay. Napakarami na noong naririnig si Primong umiiyak at nagbubungkal sa kanilang bakuran. Sinasabayan din ito ng pag-aangil ng isang mabangis na hayop. Ang mga bubuong pumapaikot sa tahanan nila Primo ay halos maubos na sa kadahilanang sinusundan ng mga ito ang mga aswang na nagpupumilit makalapit sa kanilang tahanan. Si Badong naman ay usal lang ng usal ng kanyang mga karga upang manatiling ligtas ang asawa ni Primo sa tiyak na kapahamakan. Kahit hinang-hina na noon si Badong, ay pinipilit niyang magbigkas ng mga orasyon upang matupad ang pangako niya para sa kanyang kaibigan. Dahil sa hindi na makayanan ni Primo ang presensya ng mga aswang, kaya ang ginawa niya ay lumabas na siya ng kanilang tahanan. Nagpaalam ito kay Badong na nasa silid nila, na lalabas na siya ng kanilang bahay. "Primo, mag-iingat ka!" wika ni Badong. "Huwag kang mag-alala, Badong. Mas demonyo pa ako sa mga yan." Wika ni Primo na malademonyo ang tinig at pagtawa. Kasabay ng pagbukas nito ng entradang pinto ng kanilang bahay ay ang paghalinghinga naman ng mga tikbalang. Gulat na gulat si Badong noong mga oras na yon, gawa ng maging ang mga ikinukwento sa kanya ni Primo tungkol sa tikbalang ay totoo pala. Halos matinding kilabot ang naibigay nito kay Badong, gawa ng alam ni Badong sa kanyang sarili kung gaano kabangis ang mga tikbalang. Ayon kay Badong, na kapag nakakita ka ng tikbalang sa isang lugar na wala kang karga sa iyong katawan, ay tiyak na mababalda ang buong kaluluwa mo sa mga gagawin nito sa iyo. Walang awa ang mga tikbalang sa mga tao na gumagambala sa kanilang katahimikan. Paglabas ni Primo sa kanilang bahay, doon tumambad kay Primo ang mga aswang na nakaupo sa mga sanga ng puno. Kahit napakalalim na ng gabi noon, kitang-kita pa rin ito ni Primo sa kadahilanang nanlilisik ang mga mapupulang mata nito. "Sa lahat ng nagawa niyong pagkakamali sa inyong mga buhay, ito na ang walang kapatawaran. Di kayo nagsuri bago kayo sumalakay. Hayaan niyong itawid ko na kayo sa kabilang buhay." Paninindak dito ni Primo. Kasabay ng pagsasalita ni Primo ay ang pagkontrol nito sa mga bubuo. Pinasugod niya ito ng pinasugod sa mga aswang na naroon. Lahat ng mga aswang na napapasukan ng bubuo sa kanilang sistema
ay walang away na pinagpapapatay ni Primo. Ang mga nadadakip naman na tikbalang ay labis ang natatamong pinsala sa katawan dahil sa mga brutal nitong pagpatay. Kung hindi magkakandabali-bali ang mga katawan ng aswang, ay tiyak na mahahati ang mga parte ng katawan nito. Hindi pa nga noon gumagalaw si Primo, pero halos malagas na ang angka ng aswang na sumugod sa kanyang teritoryo. Nang inilabas na ni Primo ang bertud ng demonyo, biglang natigilan ang mga aswang sa kanilang ginagawang pagsalakay. Animoy nabaling ang kanilang atensyon sa inilabas na bertud ni Primo. Panoorin niyo kung ano ang gagawin ng nilalang na mas demonyo pa sa inyo. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo ang pinakadelikadong abilidad ng bertud na taglay ko! Dagdag pa ni Primo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtarak ni Primo sa kanyang dibdib ng bertud ng demonyo. Gulat na gulat noon ang mga aswang nang makita si Primong pinapaikutan ng napakaraming bubuo. Sa ginawa ni Primo noon, hinayaan niya na ang demonyong gabay ng kanyang bertud ang mangibabaw sa kanyang katauhan. Ang mga tikbalang na alaga noon ni Primo ay biglang naglaho sa kanyang likuran. Pagmulat ni Primo ng kanyang mga mata, biglang nakaramdam ang mga aswang ng takot sa kanilang katawan. Animoy ang kaharap nila noong mga oras na yon ay mas demonyo pa sa kakilala nilang demonyo. Di nila maipagkakaila ang kakaibang presensyang ipinapamalas ni Primo. Nang akmang hahakbang pa lamang si Primo, biglang nagsipulasan ang lahat ng aswang na naroon. Hinayaan naman ito ni Primo, gawa ng namukaan na niya ang lahat ng ito. Sa pagtanggal ni Primo ng bertud sa kanyang dibdib, ay ang pagbulwak naman ng maitim na likido na nanggagaling sa kanyang katawan. Sa pagbalik ni Primo sa kanilang bahay, bigla niyang naalala ang sinabi ni Mamay Nitay noong nabubuhay pa ito. Tandaan mo, Primo, sa oras na magamit mo ang aral na ito, ay tiyakin mong buhay na ang iyong singiw na pamamanahan. Ang pagkamatay ng iyong anak, Primo, ay nagpapahiwatig ng kabiguan sa iyo. Gamitin mo nawa ang aral na sa pagprotekta ng iyong munting singiw. Wika ni Mamay Nitay. Pagpasok ni Primo sa kanilang bahay, ay agad naman itong tinungo ang kanilang silid. Pagbukas niya ng pintuan, nadatnan niyang nakahiga si Badong sa sahig na naghahabol ng hininga. Agad naman itong pinainom ni Primo ng tubig, gawa ng pansin niya ang paghihirap nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakatulog si Badong sa sala ng bahay nila Primo. Hindi na nito nakayanan ang pagod sa kanyang sarili, kaya ito ay nakatulog habang nagsasalita pa itong si Primo. Hinayaan na lamang ito ni Primo sa kadahilanang nauunawaan naman niya ang sitwasyon ng kanyang kaibigan. Pagsapit ng araw ng panganganak ni Oming, ay matagumpay naman itong naisilang ang mumunting singiw na magmamana ng karunungan ni Primo. Angas! Ito na yung anak ni Primo na singiw. So abang-abang lang tayo sa next part. Salamat.